Hello mga besh! Again, welcome back to my channel, Liz Kit-Chen! At kung bago ka pa lang sa channel ko, ma-appreciate ko kung pipindutin mo ang subscribe button dyan sa baba at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng mga videos ko. And without further ado, let's start!
Ayan na nga mga bayash, ang ating Milo Cherry Salad. At sana magawa nyo rin to sa inyo kasi no doubt, masarap talaga siya. And see you to my next one. Bye! It for today guys. Thank you so much for watching. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe, like, and comment down below para mas special shoutout ko kayo at kung nagustuhan nyo ang video na to. Thank you so much for watching. Bye!